Dali mo. Yan po, live tayo. Ngayon na yung kaarawan ng anak ko. Yan, busy na. Ako na muna. Pag-iskis na muna din ko. Motor sa Linaw ka. Ano, pag-iskis na muna. Ano yan? Pinapangalan ko yung mga gulay. Oh, ayaw na nabakal na sa mga ko. Oh, maganda muna. Bilis mo yung muna ah. Gayon. Oo. Gayon ako mag-isa. Tara, marinay ka. Marina ka. Ano ka na nyo? Marinay ka. Nagaling mo ko na magaling mo. Magayon ko rin sabi ni Lono. Kailan na yung... Ang tatawag pa siya. Ha? Siya. Mga nini, ang trabaho. Oo. Oo. Grabe ka mo ay. Kaya mo ito, ano? Na-chef ganun kung pagpakain ni Nini ay. Sarang ko. Kamatis. Daw perang pinang kamatis. Baka talong. Talong. Bakit? Talong daw lang perang pinaso. Tawag di na ano magsulat. Kamatis na lang daw perang pinaso. Magdiyan ka sana kang ano. Pag ko ha. Pagdiyan ka sila pagpasundo na kayo. Ha? I-chat ko yung ano.
Sabihin mo niya sa ano. Yan na yan. Kaya ito mo yun. Magdalis ka. Eh, dahil na nagmamang sa akin. Patulungan mo niya. Nagkabasahan dito. Patulungan mo dito. Karaan. Ako ni baba, ako ano pasyon. Natayin tayo dito. Pasyon ni Sai. Sabihin mo sila sa mga. Ano ba birthday ba? Kaya, sa Kuha, ini ako ka okasyon, ano ba sa Pao ko meron sa nasa ilaman niya maabutin. Sakit sa nang sa mga hindi niya maabutin. Kaya, kuwanin. Sipon unan, kadi. Gusto raw pa sa tulang sa nakawali, sila na sila po maglutuan. Dahil ang ibang po. Jadi ang mga Miss kay lolo mo. Miss na muna. Yo! Mag-viewers si Lolo.
Hello po sa for viewers. Mayroong kaganapan. Dali, dali. Bilis. Ha? Oo. Sige. Oo. Parang kailan lang ito. Wala ko ba? Ano? Bilis. Wala ko ba? Saman. Oh, bilis na. I'm getting down. Saman na ngayon. I cut this. Makati alin. Yeah. Ako makati. Yeah. Saman. Ito this. Boksa. Sabi mo na yung socks. Si Bibi yung muna sa nagluwa. Ang tapat yung mga 11. 11:30. Ma. I took Sorry. Sorry nga nimi nakaano? Saan to? Sorry? Fraser. Sorry? Kababa. Kababa. Natuloy yun sa tuloy yun. Sa luwas. Sa luwas. Sa luwas. Nagigilit dito. Yan po, busy na. Kasi nang pinipan siya. Ayan. Sina. Kasi nang pinipan siya. Ilagay natin. Ilagay natin sa luwas. Loya, tadi pa. Unboxing. Unboxing tayo. Itong, lubang mo na ito. Alin? Baka mauwi. Ha? Yung limon. Yung piraso. Ano? Tapos, ha? Sorry? Aral po. Ito na po yung kaawang talaga ng Pasko. Araw ng Lingkos. Kasi ito po yung ganapan ngayon ng kalagsahan. Yung mga nagamitin sa sisig.
Magano na yan? Diyan ko kasi. Yan sa si Jan? Talagang mas Ito yung ano tayo naigalo. Kasi nakulaan ko ng ay, ginaya ko na. So, tumama na ito ka? Tumama diyan. Sa pagulong. Yung mga balat, pinakulaan niya. Ang gising. Atali udaman daw si pagdakas na palitin. Umalim ka siya rito. So, ano lang plastic. Saka, Tapos kiss. tatanos ina. Isang bilaban na. 7 viewers, hello po. Natin niya pransya. Tuloy ka lang. Ano ka nila ibigay? Kapag sa vaccine, pag ano ko, na nagpaklibaya kami sa si Jason, nagasan ito, paklay ka. Kanto pa sa nalang, kaya mo sa tulong sa hindi, pagsasabat na ng mga klase. Sige, pagkagapos ko. Magic sarap dito. Yoshi, may portrait. Tama. Dito na lang kayo manood. Dito na lang. Sabi ng kapatid. Yoshi, come on here. Dito na lang. Dito. Tayo dito, oh. Okay, saan siya? No, wait. Si Angie, dito sa akin. Mayroong sangkap ng iga to. So, ako nga ginugulat din ko. Nawala ko sa Ano mo? Nag-ulot ka kita. Dito na lang kami, Erika. Oh, come here. Jason. Tingnan natin yung ano. Ay, inang Piña Francia.
Oo, ano yan to? Kung taon-taon lang. Pag birthday ni Bibi, sakto yan sa akin. Yan po. Yan si ano, si Nang Piña Francia, yung rebulto niya. Taon-taon po yan sakto pag birthday yung anak ko. Dito yan sa amin, dito sa lugar namin. Kasi dinadala po yan sa iba-ibang lugar. Dito sa ano, balik pinaglalamayan. Tawag saan binibigilan. Magdamag yan, binabantayan. Ha? Oo. Doon na yung dadalhin sa chapel namin dito sa barangay namin. Mamaya papakita ko sa inyo. Ay pa-vlog ko na lang mamayang gabi. Isama ko na lang sa vlog ko. Kid viewers, hello po. Ako kaya pag nagtatrabaho, pag nagtinugan sa Ha? Lumpia. Narisok. Hmm? Ini din. Parang oras na malak na talaga dito. Sa Bicol. Ha? That's mine. Honey, you know what it is? We're fishing. Sila. 11 viewers ko po. Mas masarap kaya dito sa Funny. Malam sabi mo. Sarap mo. Wait, you know what? Yeah. Cheese. Jadi dapat tayo ang maway pa namin. Yeah. Kasi intro muna ako. Good night. Good night. Ano sa sundoon dyan nini? Napawag siya po. Nagbabasa. Hindi, dinosaur.
That's so. Sabi niya, Ano pa kulang kiton? 7 viewers na pa po. Naskandra, tanong ko sa dalawa ng dito. Bigyan ko yun. Ay, wala na sa kanya. Diba, bigyan mo yun. Bumakala ko sa ito. Wala na kayo ton. Buwan na putos ng fishbowl. Kailan ko sa yam. Yam, tas manok. Kailan manok. Ha? Kailan manok. Kabaw. Tapos giniling. Tapos plastic. Kailan niling. Dapat suko, akan bukan nga. Dapat ay. Kwento sa nang bukan. Okay? Dapat Hotel. okay? 6 viewers. Ay, mama. Diba? Yes. Salad. Hmm? Kulay? Mga tawag yung basa-basa. Nalistan mo na ako. Kamot ka. Yo! Walang plastic kwarto. Wala plastic saan na? Ang mga sa nagadan. Yan. Ano magdara? Dapat ako diesel. Yan. Yan. Ano? Ay, wala ka po ito paper plate. Right. Luar yan. Kasi nag-balikan. Buwan mo kagaya sila ako. Matuwa yan kaya. Marami ka sa talisina. 44. Mati na. Ay, okay. Yes. Magic. Mati na. Pali Peppa Pig. Ay, kaya mga mag-switch ng gulo. Honey, Peppa Pig. Then, Pali Peppa Pig. kasi ito lang yung pag-usap dito ng Peppa Pig. Hindi sound. Okay? Sige nga, Honey, Peppa Pig. Step out. Ay, lying sa vlog. Pali Peppa Pig. Yes, nga, thank you too. Sound. 8 viewers, hello po.
Honey Peppa Pig. Honey Peppa Pig. Honey Peppa Pig. Honey Peppa Pig. Hello. Ay, si Dabo. May Dabo. Mag-iani ka, Bo. Wala ng pig. Nganod. Pwede manuwan. Na? Pwede manuwan. Kasi nalit. It's me. No. Mag-iani ka, Bo. Uy, doon kayo. Ay, Funny Peppa Pig. Funny Peppa Pig. Choo-choo. Yucky. happy birthday. Amo. Mag-iani ka. Si Dabo. Sorry. Yo! Abdul! Amuay! Yan ka mga anod. Punta na lang kayo mamaya ang mga alas 4. Kaya 3:30 dito na kayo. Hapon lang naman yung paganapan. Amo! Amo, Taygurang! Kakarangin si Patika eh. Nakabay ta naging isa mo. Diba, ako, so. Iba mo siya mag-ina. Sama mo yung mag-ina mo. Sakto yan, pag sundo mo dun sa anak mo, diretso na kayo dito. Sila pa mag-iiyak. Sila pa mag-datang. Isa. Iiyak. Labas ka sa pasok. Kaya ako di pag sa eskwela hindi naman magkukuha kababayan sa Diba ba nga ko na Nakalis na kami. May nakalis na ako. Yung paper plate. Pero paper plate. Diba po sa kanya? Dalawa? Yun na alam mo na po stand. Pero yung kusina. Plastic cup. So po, sa dahil bukan sa date. Kasi Ano ka gelatin? kuha mag-vlogs pero kung pala yung puto. Plastic. Galing na rita. Wala kayo mo na agililin mo, Jason. Ganun ko siya. Ate plastic. Sila kayo, ganyan. Ano kayo sa baba? Bakit kita ang pinsan? Lawan. Lawan. Patay-patayin mo sa daan. Ito? Kahit sa to. Sa to, hindi ako mabait. Dito lang si Joshi. No. Dito ka lang din siya. Sabi niyo. Gusto ang init niya. Ang init.
Ha? Po? Oo. Dali na sa Hindi kaya iskilan niya. Ay, sa labo niya ng dayan po. Kaya pa mo na. Tato ni si Lili, kaya iskila ko. Naluluya na ako eh. Ano na mo ito? Yan, bumak-bumak na. Dali-dali yung puto. Diba? Tapos, Ayan, puyat. Kulang pa sa tulog. Kasi kagabi, ano ng mga lulutuin. Tapos may dinala ko na dinala akong pasyente. Dun sa ospital. Nakauwi ako mag-alas 4 na. Puyat tayo, puyat. Naka-recover na. Tara. Baka sila na. Oo, pumunta na. Sili, oras na. Sa laki noon mo na ulo. Kaya hindi ba ako sinunod ba? Pagkaman ni. Mag-alun ka sa elevator. Ay, bawal di ba? Ay, bawal na natulog. Baka di ba natulog? Nakansol lang yun. Wait lang, sir.
Hello? Sabi pala, gusto mo ko magang. Yamin. Yamin. Pwede mo lang. Ano naman magpabata-bata bebes. Gusto mo isali. Magpabata bebes, kaya ko niya. Yaw, nasa dito lang ito. Hindi mo kita. Mga nangyay. Kada Sabado. So, kuha kaya ka dito kada Sabado. Pwede pa magandang mga po. Sabi ko yung sarang ko muna po mga buka. Siyempre mga ayos ko sa mga school. Ang nakabunod ako sa school. Kaya so, wala nila ako yung ito yung halayan pa. Sabi sa sinabi ko, yes na lang yes na ako sa taas. Pagkasabi, pauno mo na yan, maipapamana, edukasyon, hindi ka ngayon mismo. Ngayon dapat ka mag-yan. Pero, iba-iba mo kaya sa iba-iba mo sa pangyayari sa buhay mo, bakit ka din nakakapit. Kayo sa dito, so dili ka lang sa date na na ba nakita tag nilolo? Kami na Tapos hindi maso pinaka na yeah, talagang tag nga eh, nakakasanay niya. Naka grade 8 grade to. Yan mo, wala ka, ayos mo, wala siya na kayo. So, teacher ba? Sa teacher na nag
Speech ka to, oh. Alis na lang pang wala. Nakabit na yung Ka-teacher. iba ng iso ko. Kasi pati ka nakatungtong ng disco. Automatic, nilas ka sa rin sa kuha sa inyo ay. Oh, pwede ba? Oo, nakagraduate siya na kaya ko din niya. Ata. Ha? Nakabit ba? Ata? Kaya. Ito ka pa, lubak pa nga. Ganito na. Ito mga kada mo. Ibigas. Parang sila. Nagsalas ako. Step 1 po. Fight ang ating viewers. Tama na din eh. Ano na ito? Saka... Tapos... Spaghetti. Spaghetti ano na ito mga pa... Ay bakit yung sa... Ayun, nag-alay ko naman siya. Dapat si Lily. Dapat si Ili. Dapat. Kasundan ng pinolo. Daman giniling. Kumbaga, so, biniling na siya sa lata. Tingin tayo sa spaghetti. Sarado pa siya. Kita ba o yung diniling? Diba, tuwang ba? Kaya na lang. Nakakausap niyo po ang giling ako. Oh. Hello, I'm Jason at Team Paway. God bless you all. Hindi na ba? Ay, Maki Gonzales, hello po. Ay, kuning. Good viewers, hello po. Alexis. Yes, dyan si baby. Lumos na, no? Ayaw mo, insisi na lang na giniling. Na, nakapak naman. nagtulog. Lumos na, lumos na. Ay, kiling. Gig section. Natumisro. Ano, simula man. Sabi sa kilo. Ay, kuha. Giniling. Pero ako kuha. Ano ko lang kasi yung tapo. Kaya ang dami sa tapo. Pabala mo mga giniling. Dala ko yung tampo. Nakalive ka. Eric Padua. Malay mo, ang hulis ko. Happy birthday, Hailey. Katatlo. Ay, Bison. Sige na, sundan naman si Bibi. Ganito, ganun na nga kung ano tayo, kung ano pa ganun, sa ganun po sa ganun. Istorya. May naman, lugat lang. Yung pa naman. Ma, yung mo yun. Pwede. Ano sa napipino? Wala dehydration. Tubig. Tapos saka putin. Yung pala na diabetes. Pag nagkasulat ko yan, pila.
Hindi, diabetes lang pala nito. Daw. Kasi nauna eh. Ano talaga? Hindi wala nang Amoy yan na pusuka talaga po ano. Nasa lahi ko. lahi naman. Wow, mga diabetes talaga. Ha? Hindi lang ba kasi ninyo na. Mas kumangkonsulan eh. Isang piraso. Huwag niya. Ang marami pa pa. Pati suwal din yan. Hindi na. Mauli pa rin sa division. Mukhang mali. Mas lusa din mo ano. Tara. Ya, Dok. Di pa maganda ka busy ka. Isa na yung ng disong. Tingnan. Come on. Eh, ikaw magaling sa mundo. Ikaw na sa bukas. Yan na. Dikin. Ano yung bagay? Gaya. Come on, Ne. Ikapit ka tayo sisi. Bato. Tuwa. Tuwa mo muna kung sa giniling. Napinasa ng bahay mo. Ikaw pala na sumigsunod. Pero ka ganyan. Para, sabihin mo na parang din yung malimuwan na umaapit ka. Kung baka ikaw mahalin ka. Ano mo naman? Nagkukuha siya. Pagkalit ko ng ano pa yan. Pagkalit ko ng ano. Ikaw na pala tulos. Ha? Ikaw na pala. Tired ka. Ano gagawin? I will miss Hello. eight. Anong po gagawin ka telephone? Sabi sa baka pa man, rice cooker lang. Ha? Tatak mo magkakit rice cooker. Kaya ah? Kaya ah? Mm. Anong kanya?
time viewers. Ano si baby? Wala pa si baby. Ano ginagawa? Si baby? Diyan pa. Bakit? 10:40? Ay, 11:40 na. Ano nagkukupadlo? TV. 10 viewers, hello po. Yung palas-alas ako. Oh, Ezekiel Exala. Paring Jason, happy birthday po sa anak nyo. God bless po. Salamat po. 11 viewers, hello po. Busy. Paalis-alis ako. Pasensya na kung hindi ko nababasa kagad yung mga comment. Busy po kasi. Ano po yung ulam namin ngayong ano? Tanghali. Bigatilyo. Walang ano. Parang hindi sa labas na. Tara, hindi ako ni Papa. Hindi tayo palabas. Tara, hindi tayo. Tara, hindi tayo. Pipiliin ko. Pipiliin ko. Kaya ko si Bongbong. Tama tingnan kaya ko si Bongbong pa. Pipiliin. Talaga, pipiliin. Why? Ayan po, wala pa yung birthday girl. Nasa school pa. Gulat yung pag-uwi niya na mayroon palang handa. Tingnan natin yung reaction niya mamaya. Kasi ang alam niya, walang handa. Nung nandito kami ito, sinabi ko sa kanya na ititinda natin yan, paninda. Naniwala naman yung pribata. Pero alam ko na, alam niya nahahanda. Kasi taon-taon naman mayroon. Yung cake na marami, mayroon. Yung hindi ko lang naibigay sa kanya, yung sinasabi niya, yung lechon. Mahirap yun. Malupit. Sabi niya, Papa, huwag kahit huwag na maganda, basta may lechon. Huwag na maganda, basta may lechon. Tapos, doon kasi sa bahay, doon sa Mama, ang nagluto doon ng lechon. Yung lechon doon, ulo lang. Papa, pag ano, gusto ko yung lechon, yung buo, ayaw ko yung ulo lang. Ang bala ko sa bumili ng ulo, tapos buntot, saka dalawang paa, kung dudugtungin, para buo. Dami pang next year. Sabi mo na lang. Sabi mo, sigurado yan. Dami pang taon na darating. Babalikan sa akin kung vlog na to. Ay, Jason. Parang paubos na yung plato lang. Natunatun nga ako sa kanaklan ng platoon ko. Bukas. Kaya ang gamitan ng dala ni Basol. Ha? Ganyan ko dito sa alis. Kasi ko doon mo lang. Nagyan kasi siya sa alas. Tapos, Eskwela, tumang yun eh. sabi, ano palang eskwela,
Kung gusto mo ko sa pula ko, pwede man. Pero sabi ka ng bigis. Hmm. Sabi mismo ba? Tapos, Kung gusto mo ko. Sabi mo sa'yo. Wala ko. ano na? Hindi ka rin ako na Hindi na kanya ito kami snacks ni Puli. Tapos, mamaya, pagkain Ako natin. na sila driving. Ha? Ako na driving. Ano ba? Libre, bing. Kada bibis na lang ganita. Ay, balon. May face to face ko. Balon. Pag hinahangad yun. Ano, may ganun ba? Sabi ko, Sa? yung sunod na. Ay, wala sa sabi niya na paglamit ko yun, nagdaang nakaparo. Hindi na. Kasi paglasa ko, Tama. kung po pagkakasalit dito, bago pa lang dito. Yan, kung kami, yan. Kaya ni Asian, pala nilig ako minsan ko, kung sali ko ng kapan ko eh, lalo na kung malilip ako. Kaya hindi ko sa kaya nandito ko na kami sa pusin. Nandito ko na kami sa pusin. Sa mga busy na ano na ba? Kaya sila nga nung sa ano tara, ulit ko. Taste test. Pag ginagawa ko ha, tapos naman. Saan mo nga to eh? Ay, bada. Yan ako, gusto na bada. Sabi niya na ako. Tapos pag-ibig. Sa upat. Ay, bawas, ay, hindi na ako gawa siya. Ha? Init. Wala pag ano mi. Pag isa na yan na mi. Wala man yun, di na ako magkuha. Kapag may nagpupunta. Ha? Diba? Ha? Hindi. Yan ba? Ano yan? Ano sa bato ko? Ano sa tayo boss ka? Sorte ito. Mi, ano ba mo ano Mi? Mi. Mi. Ito lang yung bibi. Ay, ito na sa nakuha mo. Camera. Ano, di pa, gusto na di ang lahat ko sa gabi nun. Ayos ba sa sunod na mo? Ay, ang gagal po akin. Ano yung susi ko? Ito mo bakit ito? Ito bang mo ano? Ito bang? Yan, ito na. Yan.
Nito ba yun eh? Yeah. Abawin. Ikubag ko naman, pero ikubag naman ito. Hindi mo kaya ako yung palang. Hindi na, hindi mo na, dapat cellphone na ako. Pizza. Wala kaya na yung cellphone. Ganun pa yan. Hindi mo na chat na, ganito ko yung cellphone ko. May mga. Pwede na lang dito. Like, sa ba? Yung mga ano ko na ba yun? Hello. That's the name. Kuha! May ganyan naman ako sabi. Hindi. Oh, ikaw may sundo ako. May sundo na ako. Ikaw pa na maganda sabi. Sabi. Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy? Ha? Ano pa? Mabilis na ito. Mama Carl. Happy birthday to you. Ano si Lolo yun? Yun ang Lolo yun. Na yan? Nag-base ko muna ng ano. Nag-base ko muna ng magsando ka muna. Masahin na. Saan yung Chappy? Kaya na muna karon tayo. Chappy? Ma? Maging mo na muna. Ma? Kunti talaga yung napagay natin. Sabi, seryosan mo? Ano, ka pa? Pwede ka na, ayos mo na? Pwede ka na? Ano na yung result? Yan. Baba ko na muna agad. Yung kaiwas-iwas. Ano lang yung video mo? Hate viewers. Ilan?
dito. Hindi ko alam. Para kasi palagi kami pinapanood sa TV. Kasi Kawawa yun yun. Dalawa na. Upo na muna. Dalawa na muna. Man bang araw kali ko ay. Araw kali ah. Hindi. Matuloy mo talaga-live tayo. Library sa May mga sa siyan YC. lubak na tulog. Yan. Enjoy. Oy. Eh, but pinagilit sa nila buta. Natatanggal lang. Ako na sa nagmukan. Yan sa amo ko. Natanggal lang kasi nagbuwa. Ipapot ang mga kuha sa nani. Basta. 10 viewers, hello po. Kain po tayo. Finishing. Huwag na yung ating batay. Jason yan. Ah, Kaon po, kaon. Gabi ng buka. Ilang po. Mat. Ilang po. Yan. Ako igin na maringgaw. Ako igin na maringgaw. Ako igado. Ako spaghetti pataas pababa. Bilyo. Ako igin ng biliw. Ako mga paralo. Kamu. Totoy. Totoy. Bato. Dili, tawagan ni Tito Pano. Totoy bato. Ano, kasigo pa. Dili, tawagan ni Dili, oh. Tito Pano. Bibili? Nagla? Yes! Yan ang mapasok sa'yo na. Ako may pasok din. Para surprise. Kung meron na ako lang surprise. Basta. Hindi mo respect ka? Yes! Wait natin, di ba? Ha? Ayaw na tayo. Pasok ka. Hindi ka tapos. Hindi naman kami kahit masusurprise mas kung ako na di pa nakatatapos. Kaya huwag magkano na 11 viewers, 9 thumbs up. Okay na ba yan? Nakapuno na. Piling! Marinig na rin. Hanggang mga ta. Mapaglango. Kain na po. Kain po tayo. Sorry na yan. Si Angeline. Ay, ampun ko tayo. Kain na. Kain na. Basta mo yun. Okay lang ma. Sana sana ka. Hindi mo sinama ka.
Ay, ang ganda po na nagkaon. Ay, Ano di ba? patungi. Hindi na kayo po sila pinagparipan. Ako pati sa panagtarap mga Nawasi, hindi na ganito. Ako na kasi ito eh. Shirley, halika na. Ay, pasok ko na doon. Kaon po, kaon! Yan naman, doon. Bibi, ano yung mga bibi? Bibi. Sige tayo muna doon. Hmm? Bibi. Jadi kaya anak. Anong bibi? Kanin? Dapat yung gano'n mga dali ka mga plato mo ng Muna doon. Ako na. Ay. Namain yung aso, sisnaw tapos ano, Magaling talaga yun. Ay, ayos. yay! It's my birthday, see? Good morning. Ma, Pag kumain, mami ko. Mami. ako po, Hey, wala. Eh, dapat, hindi nga naman ako nagpapatay ka ng buda. what's this? Buda. Hindi dito mo Ma, Oh! hindi ba nila yung mami? Pati ka, pinigil. Wala ko kasi si mami. Sabi na sa loob ko. Mami, Loob ko ba? tanda ko ako. Mugalat kang kanisang. Totoy, kain naman na Totoy. Kamu, para, maya-maya nga. Mom, good morning. Ako, wait lang. Dito ka na, ah. Mugalat ako. Yung ikaw, kay Ate Liling. Sabaw. It viewers, hello po. Hey. Hindi pa din. Ako, wait lang. Malapit yan, oh. Look. Ate Liling. Kaliganon, alam mo kaliganon. Ate Liling. Huwag yan, oh. Huwag yan, Ilawan na nila
Uy! Ganun po. Aurora. Aurora naman. Okay, sa ito pa ako. Ganun tayo. Dito na ako. Glinda Batalier, happy birthday po. At more blessings to come. Enjoy your day. Enjoy your day today. Salamat po. Ay, tayo. Kailangan na nga. Ano yung ikuha? Yung surat na ngaran. Ikaw na sa naliyan. Mama! Ah! Numero na to? Numero yan ay na, 27. Oo. Mabay, birthday. Sipulasin na! Hindi ka mag-monetize. Dapat ka 1,000 kapag mag-monetize ka.
Sabi ko kaya pala. Hindi sila makapalisin mo. Mabuti. Pwede yung kuha mo. Subscriber. Oh. Ha? Ano mo, dala? Ito po? Dala? Ito po? Kailan taon na? Pero sa taon na, pag-day ka na monetize, sabi sa nila. Kaya pag na-monetize ka, Ilang taon na ito? kaya Ilang taon na? una. Hindi pa na ang taon. Hindi ko sa tingin to, artist na. Wawa o, babae dati ang wawa. Ano, Takal na kabatang. Dapat mag-limon ka. Oh, bakit naglalong sa baba? Sarap ba? Ow, ow! Sakit! Sakit! Ako hindi yan. Hindi ka nag-limon. Ha? Ako hindi yan. Hindi ko nag-limon. Hindi ko lang kaya nag-limon. Ano nga naman, di ba? Laba ka. Nadadala niyo ng video, okay? Ulit tayo. Ma? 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 Nadadala yung video, okay? Ma? Ano? Nadadala yung video, okay? Tama. Masama. Sarap sana ng ulam kaso mabilisan lang nakain. Dahil pang nagawin. Dapat. Ah! Gusto mo pag-ibigay ng kubo sa ito. Dapat. Yan, tadi. Ah! Ah! Ano? Iyo, parang Diyos yung ulo. Kuya Rene, hello po. Kain po tayo. Pwede. Pero saan lang kasi? Ako sa mga natin. Ba? Starlink pa ginawan parang lang mo. Ow! Ah! Bilang. Dala sa amin sa ulo. Ano? Okay? Hmm? Gumalat? Oo. Walang po naman. Nagkakul. Pagkakurap, loob. Meron viewers, hello po. Palit ba eh? Eh, pwede ko lang dalawang sa mga tiyan. Huwag po tayong kulungan. Meron po rin yung biliwan. Mga kuwarang to kala kali. Nagpunta ko nga. Tagang puntinig na pala ko ako. Garawan siya bukod. Ngayon nakagudso na siya rato. Eh, hindi ko lang igin. Para rin daw ng ito. Silid ko na din, nag-uli mo. Nagkaon lang ako na. Nag-rebol pa ako na. Kakating ko mo. Sorry, lang kating ko sabi. May kating ko mami. Kating ko ko no. Alam mo din naman. Ayun ko ah. Balik sa kabatangan. Pinagay ko pa ng Kaya di ka kating ko sabi. Aba. Ay, grabe. Liquid. Ay, ko ito. Parang tower. Busa din naman tipo.
bayad. Sirot ka. Ang mahal yun. Ang araw ka. Salamat po sa pagbati nyo. Sa birthday ng anak ko. Ay, tingin ka. Salamat ka na sa kanila na. Hindi, kapag pagkagat sa kayo, No. kung dito pa pala. Ayusin mo. Yan kito sa kasi wala kay bago. Ano siya sa mo? Hmm? Ano ba? Ano siya mo? Talaga na rin ha. Ha? Talaga na. Ano po? Ano na yun? Ang mga puting hati ko ba? Gasolinahan ko bakulod. Yung gasolinahan to ah. Tatagas. Tingin ka lang. Paulok ko mukha mo. Mama, ako sa Diyos si Ulo. Nagkakaon. Kuha namin sa ito at tama ulo ko. Hindi, ako bulas pinatutuan mo itong sa araw kito namin. Hindi mo man matang kinukuha. Very. Lupo ka. Ma, oh, ma. Ma, oh. Hindi naman yun ito nag-iinom eh. Ano ba na kanin? Ano man na, pag nagtatangis na ulitan, tangis, makatutulog. Tapos pag inulitan, Kuya Rene, may tagay ba paring Jason? Joke lang. Mayroon po yan mamaya. Mamayang gabi. Wala talaga ng birthday tapos Ano kain nito? Ito mo to? Ako ba di ginagamit mo? Ha? Hmm? Ako ba di ginagamit mo? Top na. Ano saan po ito pag? Hilo. siguro daw nila. Top na. Sabi sa hilo. my birthday. Don't touch Susi ako dito lang. Ako ko nilipit. Ay, si Bob. Buli ka ng mga kali. Bulat. What are all the gosh? I 9 years old. You're so small.
order na. So, 18 na yan. 18. Lechon. Kain ko lang yan. Jollibee. Steer ka. Yun. Dapat may Jollibee dito. Lalo siya. Hindi ko yung mask ko. Mata Jollibee. Pagkain Jollibee. Jollibee. Kan-office ko yun. Sa nasumid. Papa, kayo yung Nagkakawalo na yung mag-stone sa recipe. Yung susi ko. dapat papa, kagaya sa inyo na motor. Si Tami ko. Dapat tayo na yun. Motor na 11 viewers, hello po. Kasaki ka, bakasyon ka next year. Marso. Bakasyon na. Pero kung may bakasyon, dapat simulan namin. Get out! Get out! Shut out! Shut out! Thanks, Josh. Shut out! Sadi ate o. Usad sadi luwas. Sadi o. So window type. Iya window type. Mama! Hindi maririnig ko sa iyo. Hindi ako dinalipos. Ma! Narinig ko sa iyo. Sige na kung kagagawa niya. Nagparang tayo. Mama! Para sa rin tayo. Go! Ma! Tamis na. Ma! Kuya Bia. Go! Ano yun? Ano yun? Alam mo yun. Okay, si Kabag yan. Ha? Pagko, yes, po tayo sa naman sa day. Hey, find me! Sa day na dulower sa tuloyo. At sa Masila! pwede ko na ba? Find me, Masila! Lagi ako. Kanya. Find me! Ay, malo! Ano? Masima! Masina! Protect me!
Ayan, dito na tayo. Bayan namin. Luto na ng spaghetti. Isi mo sana. Kung paano ka na uli, nakakasanay mo, buwan, maraso. Sakit sa susuwan. Labo-labo na ako tapos ng ate. Parigas na ate. Parigas na ate. Parigas na ate. Daming laro. Magdagpas na, mamaya. Wala naman yung mantika. Marinate na. Marinate na. Marinate na. Ah. Tingnan ko muna yung mga ano ko. Kung good. Ano ba ni Joe Marie? Sa mga wala? Payong. Or electric pan ram mo. Pan. Francis Paga. Ay, happy birthday, Nida. Happy birthday, salamat kasi pinapunta Bansi. sa bahay. Hindi pa ka nakakapunta. Nagpapasalamat na. Abangan ko. No, please.
Mamarinate na tayo. Si Iron. Papa, si Iron magandang drawing niya. Rose na yan. Mama, tingnan mo. Ang ganda. Tingnan ni Iron. Mi, Ay, binigyan ka ng card. Mi. Sorry. Ha? Sorry. Magunting nga. Yoshi, oh. Si Di mo ito dito. Salamat yung laman is... Wala yan. Kasi bubukasin ko yun. Papakan mo yung ano sa labi. Hmm? Ito yung bigay niya. Si Eloy sa Ano gawa ko rin ito? Magunting. Hard. Please. Ay, ganun na, wait lang. Ibigin ba? Hindi yan eh. Yan. Mamaya na lang ito. Marinate po tayo ng ano. Sigado. Hindi naman ba? From Christianity. Christian. Ito na tayo. Meron naman pa! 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 Meron nakamaliit na draw. Sarap sana ka naman isip. Ito, tulangin. Kumain ito ng higado. Lagyan mo ng puyo. Nako na nga, suka na. Nak. Nak. Kasi ba mo, ano? Bukas na. Wag na knock na dito. Ano ba yung sinacheck mo?
likod so, kota malapad. Pamunta. Wala. Pamunta. Where's your konti? I said konti. Wala. Nasaan yung ano ni Joshi? Bag. Bag ni Joshi? Ma, bag. Babae man yung Saan? daan. Ni. Joshi, can you get your bag? Okay. Hindi naman dito yung pag nagluto, pwede naman siyang hindi marinate yung direct na. Ako kasi gusto ko yung minamarinate siya. Kaya pag nag-marinate ako sabay-sabay na. Lagay na. Pwede naman bigisahin. Okay, well, bigisa pa rin tayo mamaya. Lagyan ko. Ay, ano, anak ko lang, yo. Anak ko natin ko muna. Ano? Ha? Ito lang, yo. Anak ko yung isa lang. Kahit ano ko ito. Init. Yung iba nito sa sisig ilalagay. Ay, sorry. Kasi na yan, Benjamin Andre. Ako na eh. Yan. Ito na yung tsura niya.
Ayan, yung dito na lang yung live na to. At maraming salamat po sa mga lahat ng bumati sa birthday ng anak ko. At sa mga nanood ng subaybay. Ano ba? Ayun din tayo? Abang-abang na lang po sa vlog. Maya-maya tayo mag-end. Ha? Grado. Si Bihon. Oh. Ayun nga si Bihon. Ay, ano oras na? Si baby. Baby na yung kami. Ay, na! Sa akin na! 10:45 na. Dito ko lang nakakawala ng Bihon. Ano na ako? Bilang na. Siya ang sinamang tayo. Ano na? Aga ka na lang mamaya kung kasi ni Papa mo. Aga na lang babalik mamaya. Sabi mo, ay, oo. Tapos sabihin mo, Aren. Diyan siya mo pa sa ano? Mga sibuyas. Sisig. All of yours. Kailangan pa ako mamaya. Para maganda. Kakain na lang kayo. Hindi na magulit yung kasi. At ayan, maraming salamat. Bye-bye. Andres Denominador, paring Jason, happy birthday sa anak mo. More birthday darating sa kanya. Okay po. Salamat po sa mga bumati at end na po tayo. End na.